Hello guys! Welcome back nga pala sa YouTube channel ko. Ayan. Meron lang po tayong ngayon, i-unbox na gaming mechanical keyboard. Ayan. Ito siya. Ayan. Si Aula F2088. Ayan. Bale, ayan. Mechanical keyboard siya. Tapos, sa Lazada ko lang din siya binili. Gusto ko na magpalit ng keyboard kasi yung isang keyboard na pinili ko dati, ano na siya, nagkakaproblema yung letter G niya. Medyo mahirap pindutin. Nakita ko to sa medyo maganda review. Kaya titingnan natin kung maganda talaga tong review na itong gaming mechanical keyboard na ito. Ayan. Aula F2088. Ayan. Sabihin ko na yung presyo sa inyo sa dito para malaman nyo. Kulang 2,000 siya. Medyo may kamahalan siya. Ayan. Bale, ayan. Para makapag-start na tayo magbukas na ito, huwag niyo nakalimutan mag-subscribe, like, comment, and share. And hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga ginagawang video. Ayan guys, sabay-sabay na tayo magbukas. Ayan, bubuksan ko na. Ayan. Tapos, mag-subscribe na rin pala kayo sa Siling Galing. Ayan, yung mother kong sa YouTube channel niya. Nananahi kasi yung mama ko, kaya ayun yung mga tutorial niya kung paano manahi. Ayan, tuturuan na kayo. Ayan guys. Bale, ito na mismo yung keyboard. Ayan, tinan nyo. Ayan. Ganda diba? Para siyang silver. Kumikintab-kintab. Ayan. Tapos, meron siyang eto, ayan. Yung magnetic para sa kamay, nakamagnet na ata siya para ididikit mo lang kasi wala naman siyang tornilyo ang nakalagay. Para sa kamay mo, hindi siya magpapaltos. Ayan. Parang, ayan, para ko sa inyo guys. Ayan siguro siya. Ayan, lumikit na, diba? Oh, ayan, okay. Then, syempre, para bukan na natin, testing na natin. Okay, sa iba ko muna. Yan, saksak lang muna natin dito. Testing natin. Yan, pakit sa iba ko na. Yan, sa buhatin. Yan. Ayan, ayun yung ilaw niya. Ayan. Nakita niyo yung ilaw niya guys. Ayan. Ayan yung ilaw niya. Ang ganda niya guys. Bali para malipat mo yata yung mga kulay, kung anong gusto mong color, tsaka design ng kulay mo, pipindutin mo lang to. Ayan. Ayan, mag-iiba na siya. Ayan, steady siya, nakailaw lang siya, steady. Pindutin mo lang ulit, kung gusto mo magbago ulit. May iba na naman ulit na lalabas na kulay. Ayan. Pindutin mo lang ulit, gusto mo nang iba ulit. Ayan, pindut lang ulit, gusto mo mag-iba. Pindut lang ulit. Ayan. Tapos meron siyang pihitan controller niya. Ayan. Ayan. Tapos, ayan. Para makita nyo guys, ito siya. Ipipinutin ko siya kung gano'n siya ka-smooth. I-testing natin. Ayan lang siya, parang ang sarap niyang pindutin. Ang lambot-lambot niya. Ayan. Ayan. Tapos, ayan, ulitin ko lang guys, ayan. Wala ko i-rate ko itong mga 10. Ang ganda niya dito sa sa harap niya. Ayan. Kaya, maganda siya guys, marami siyang kulay na na design na lumalabas sa kanya. Tapos, ang sarap niyang pindutin. Tsaka ang game tab niya, para siyang silver. Pag tinignan mo siya ng harapan. Medyo may kamahalan na nasa 2,000 pesos. Ayan. Tapos, syempre, gagamitin ko na to. Ayan. Alisin ko na itong dati kong keyboard. Saan na to? Sinulungan na to. Bali, yun guys, kung gusto nyong bumili na ito, andyan na yung description sa baba ng aking YouTube channel. Tapos, kung nagustuhan nyo naman tong gaming keyboard na to, yung Aula F2088. Ayan.
bumili na kayo guys. Hindi ko naman siya ine-endorse. Pero kung gusto niyo lang ng ganitong cable, promise, maganda siya guys, magugustuhan niyo siya. Ang dami niyang design ng color ng gusto niyong effects ng RGB niya. Ayan. Kaya, ayun. Hanggang dito na lang tong unboxing natin ng gaming mechanical cable na F2088N. Kung nagustuhan niyo tong video na to, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, comment, and share. And hit the notification bell para updated kayo lagi sa akin mga ginagawang video. Ayan, kaya magpapaalam na ako.